Ay, good morning guys. Mag-unbox tayo ng ating order na portable fan. So, basta klase ito guys. May ilaw in one shop. So, this is ordered from P4U store. NCR, Paranaque, Taran. So, mga rechargeable fan ito guys. Pwede sa kotse tayo. Mainit. Lalo na natambay tayo sa kotse bumili ako nito. Hindi ito nilalagay guys. So na portable, yun ang isa, ilaw na siya. Ano dito, yung maganda. So maganda nakakabundok. Ito ito mabundok. Bilot na balot. Ayan. Bilot na balot siya guys. Natin. Hagis-hagis na ito guys. Tatlo siya. Lock. Ayan. Ayan. Yung ilaw ito. Ito na ilaw. Kitchen lang siya. So guys, trending ngayon na ilaw. So isa, ito. Sabi ko kabalot guys. Sabi ko kabalot ito. Galing baklaran. Ito, sa liig. Ayan. Ito naman sa liig. Ito portable. Ayan. Ano ba ito? Self-support. Ayan. So, isa, hindi nilalagay ito mainit. Isa na egg. Ayan guys. Thank you for watching. Bye.